Hoy! Inta mga katikab. Ako pang gadin si Joaquin, ana official na mitero ka Iriga. Nguwa na i-feature ko is ana family business ka na friend ko. Nagtitinda sila sa Arag Kadi. Pinapa-order na Radi. Kaya kinasa Manila ika tapos nagki-cravy ka sa Arag Kading klaseng luto. Sakat nga, na di maarag ka na mga taga-ibang riyon. Well, amo na di so pinaka the best na pwede ninyong orderan. Nabayad man niyo ipabayad ta. Oh, arag ka diyan na gusto ta na, luto ka na kat nga, naglalanala na. Tapos reach sa sili. Oh, mabayad ninyo. Agko di dalawang klase sa sili, agko so siling haba tapos so sili na talagang maanghang. Oh, i-try ta na di. Kana di pagpara paubahanin. Ako din naging rason kingata kadto nagturo testing man talaga ako na magluto-luto sa katngata. Sadi amo di lang siram. Siyempre gusto mo man, pero no need na. Parang ako gusto ko na talaga magparakaan, magpara namit gani. So siyempre, mas masarap bang gada na nagkakaan sana. Nakali talaga pakikanan. Siguro mauubos ko yan na makakausap ko sad na kaldero sa kanin pag amo di isira ako. Tapos isin niyo sobrang kuha lang ading. Sobrang affordable adi. Available na tab nila sa adi amo di so 150. So napad man ninyo yun na ano portioning. Sobrang panalo, sulit talaga. And syempre kung gusto nagsusolo-solo lang kamo, di man ninyo yun maubos, ani di makamapanasan, agko sera so Arag Kadi for 70 pesos. And kung gusto man ninyo sa mag-order Kadi para sa mga gathering, sa party, tapos mag-outing ka mo, pwede. Available di sa larger tab. Siguro dobling Arag Kadi, oh. Dobling Arag Kadi for 300 pesos. And agkuman time na nagluluto sila sa gulay na santol, gulay na libas. Kaya ganaw ninyo, i-follow ninyo yan na Instagram page nera, Facebook page nera, na Instagram account nera. Tama, nakuha na pati ko sa ito. O, makakuha ninyo, masusundan ninyo yan na mga availabilities ka product nera. Tapos, pwede man na ipim na ninyo, ibutang ko yun nga minalinkan sa di vlog ko, sa to description, kaya don't worry. Tama yung mga tikab. Ito na muna ako. Nagluto to Kadi. So padiris kadtong ko kadong best friend ko na pinag-unahan ko sa pinagpirim ko iniiyanan pag nagpamamanila ako. Kaya amo yan. Gusto kong i-flex sa ding ko nila. Ading napakasiram na kat nga. Di ko di pa daag. The best in the world. Okay? So, syempre nasa balay ka mo, hani. Ka nagsasawa, nag-guide ka mo ka, di nauumay na ka mo. Pero, kaya time na di mo mababayad mga nasa paligid mo. Kaya magtabi apo na lang ka mo. Dawa, parang, bagang ko so, bagang believable. Tao naniniwala ko kan, and mga G ka mo, tapos nag-nga G ka mo, dawa, di ninyo easy. Kinunuhin kayo po ninyo ipang G, makukuko ninyo yan. I-follow lang ninyo yan na leading ka inner being ninyo. Okay? So, guys, sana nagustuhan ninyo ding episode di. And patuloy bang gawin magsilang, i-like ninyo di, i-share ninyo. And watch out for more vlogs. And sa di pang ganda ko Manila, pero namimiss ninyo ko sa Iriga, uli na. Okay?